Pitong bahay sa Mariveles, Bataan nasunog. Naritong report. Nilamon ng apoy ang nasa 7 bahay sa barangay San Isidro, Mariveles, Bataan. Sa paunang investigasyon ng mga otoridad, walang tao sa 2 magkatabing bahay na pinagmulan ng sunog. Base po dun sa nag-gather na investigation ng ating mga investigator, kung saan po nag-originate yung sunog po kasi doon sa 2 magkatabing bahay na pag-aari po ng mag-ama po siya. Noong time po na yun, walang tao dun sa kabahayan. Ang tinitignan po natin na angulo na pinagmulan ng sunog is electrical sa ngayon. Agad kumalat ang sunog sa mga katabing bahay dahil gawa mga ito sa light materials. Umabot sa unang alarma ang sunog. Naging pahirapan sa mga bumbero ang pag-apula sa apoy dahil sumasikip na daan papunta sa pinangyarihan ng sunog. Nagdeklara ng fire out ang Mariveles Fire Station matapos ang mahigit kalahating oras. Yung totally damaged po, bali 2 po siya, lumang bahay, mga light materials na siya. Yung mga nadamay po, 5. Yung 5 bahay, hindi naman siya totally damaged kasi mga concrete naman siya. Walang nasugatan o nasaktan sa insidente. Inaalam pa ng BFP ang kabuang halaga ng danyos sa insidente. CJ Torida, 1 North Central Luzon.